Aray ko! Kinudli ako ng nanay kong nagpariband. Welcome back mga guys. At ayan, tapos na nga kaming makapagsimba dito po sa pista ng mahal na Nuestra Señora ngayon sa aming di mga Salvacion kapaturan, sa aming dito mga po sa kamag-anakan, barangay at na para Putsukan, syempre, Lawang, Northern kami Samar. naman At ay ngayon po ay kanyang makapanginain, kapistahan, kami naman ay August 4, 2023. Siyempre yung paborito ng nanay kong nagpariband, ang makapanakgas. Ginamit yung nanay kong nagpariband. At ayan nga, nandito na nga kami. Yes, yo, break it down, yo. Ito po dito ang kanilang baratilyo. Ayan, ang dami-dami pong mga baratilyo dito mga guys. At ayan, syempre, mamimili tayo ng ating lalabayan. Lumabay lang po kami dito sa kanilang baratilyo dahil syempre mga guys, yung aming pera dito ay sapat lamang para sa aming pamasahe. Yes, yo, break it down, yo. Ayan, samot-sari po yung mga paninda dito. Naalala ko dati, pinapangarap ko talaga makabili ng airgun sa baratilyo. Ayan mga guys. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga parag-baratilyo dito, pati na rin po sa lahat po ng mga mamimili ng baratilyo dito sa barangay na Putsukan. Yes, sure, break it down nyo, wag nyo pong ubusin at tirahan nyo naman kami. Dahil syempre, kapag tapos na po kaming mamiesta, ay lalabay lang din kami. Practical na, wag na po tayong bumili ng kung ano-ano dahil mahal po yung gatas ng aming baby. Syempre mga guys. At ayan, hinahanap po ng aking mama yung bahay po ng kamag-anakan namin. Mayroon ba talaga kami ditong kamag-anak? baka nakikimag-anak lang yung aking mama dahil syempre pista po ngayon mga guys. At ayan, pero syempre po totoo pong may kamag-anak po kami dito. At ayan na nga mga guys, nahanap na nga namin ang aming mga kamag-anakan. Ayan Ayan mga guys. Nandito pa kami sa aming kamag-anakan. At ayan yung bumungad kaagad sa amin yung kanilang napakalaking lechon. Nanay, may matatakgas ka na. At syempre mga guys, ayan, nanginain kaagad kami. Ayan si Aileen, ang laki ng hungit. Syempre pati na rin yung nanay kong nagpariband. Andito, ayan, salad kaagad ang pinasiguro. Ayan mga guys, nandito po kami ngayon sa bahay po ni Mayshuni. At sila po ngayon ang tagapag-alaga ng baby namin. Habang kami ay nanginginain. Kaya pag-hi doon ka de. Ayan, baby ko. Ayan mga guys, sinama na namin yung aming baby para syempre ma-practice na kung paano ba ang tamang pamamatron, ang tamang pananakgas. Tinuturuan talaga ang baby namin na manakgas. Balutin mo ako. Yung nanay kong nagparibad, siya yung magdadala. Good man. Siya magdadala. Ikaw ang Thank you Mama Shuni. Thank you Lola. So yung nanay kong nagpariband, ayan, nanakgas na tuloy siya. Aray ko. Kinudli ako ng nanay kong nagpariband. Ayan guys, siya yung may-ari nito. Maguna kami sa iyo. Mamay, thank you. Ate Lini, maguna kami. Oo.